Band Korporasyon ng Alyansang Filipino para sa modernisasyon ng transportasyon. Isang unity walk ang kanilang isasagawa mula Welcome Rotonda hanggang makarating sa Malacanang. Magtitipon-tipon sila simula alas 5 ng umaga bago tumulak sa Mindiola. Gayunman, ininingid ng grupo na hindi sila magtitigil pasada dahil magbiyahe pa rin umano ang kanilang mga hanay. Pero hindi nila mapipigilan ng iba pang mga lider kung magtitigil pasada mga ito. Patikim lamang umano ang kanilang gagawin lalo pat 83% ng buong sektor ng transportasyon na miyembro ng kanilang grupo ang nag-modernize na. Kung hindi umano pakinggan, isang malaking aktibidad ang kanilang iuumang sa susunod. Kaugnay nito, nakiusap sila sa mga commuter at humingi ng paumanhin sakaling maapektuhan sila ng aktibidad ng grupo sa Lunes. Inirerespeto ng LTFRB 7 ang karapatan ng transport cooperatives at corporations sa Cebu sa kanilang kilos protesta sa Lunes. Bilang tugon sa panawagan ng Senado na suspindihin ang Public Utility Vehicle PUV Modernization Program. Lain umano ng protesta na pakinggan ng gobyerno ang mas nakararaming nakapag-consolidate na. Nangako naman ang mga transport groups sa LTFRB na isang mapayapang city walk lang ang kanilang gagawin. Samantala, nagkanta ang mga transport cooperative na ibabalik ang mga modernized jeep sa mga barko kung tuloy ang pagpapagawa ng Samantala, ang LTFRB nakikipag-ugnayan na sa mga lokal na pamahalaan kaugnay na ikinasang unity walk sa Lunes sa mga tutor at operator. Layunin anya ng fuel assistance na makatulong ito sa pamamalaot patungo sa bahagi ng karagatan na malayo sa tubig na naapektuhan ng oil spill para may pagpatuloy pa rin ang pangingisda. Nakipagpulong na rin manon DA sa DSWD
radyo, DZBB, ang pinaka-pinagkakatiwalaan radyo sa buong Pilipinas para sa taong 2024. Batay sa Digital News Report ng Oxford University's Reuters Institute for the Study of Journalism, ang flagship AM radio station ng GMA Network na Super Radio DZBB nakakuha ng 65% brand trust rating. Pinakamataas na news brand rating kumpara sa ibang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas. Ang aming taos-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mga kapuso. Number 1 pa rin tayo sa Mega Manila. Number 1 AM station ang Super Radio DZBB. Number 1 FM station ang Barangay LS. At number 1 kayo sa puso namin. Maraming salamat mga kapuso. Isang grupo naghain ng petisyon sa Korte Suprema para harangin ang paglilipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Ang detalye mula kay Luisita Santos Tuloy. Naghahain ng grupo Action for Galactic Reform ng petisyon sa Korte Suprema upang harangin ang paglipat ng pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Ang grupo ay binubuo ni Senator Coco Pimentel, dating Finance Secretary at UP Professor Dr. Shelo Magno, mga labor group, Philippine Medical Association at mga kinatawan mula sa mga contributor ng PhilHealth. Sinabi ni Magno na layo ng kanilang inihain na petition for certiorari and prohibition na questionin ang constitutionality ng circular na iminalabas ng Department of Finance na kumukuha sa pondo ng PhilHealth at ang provision ay sinikip sa 2024 General Appropriations Act o GAA. Ito yung nagbibigay ng mandato sa